Yan, good day mga kapatid. Welcome sa ating YouTube channel. Ngayon, andito tayo sa bilihan ng mga litson dito sa Talisay, Cebu. Dito yung maraming nagbibinta ng litson bukod doon sa Karkar dahil malayo yung Karkar. Bago natin simulan mga kapatid, paki-subscribe naman at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Tara mga kapatid, samahan niyo ako. Salamat. Tupuan mo buyo eh. Ano ang Rotis Litson. Yan sa Burgos Street. Yan, makikita natin itong bilihan ng mga litson dito sa may Talisay, sa may tinatawag nilang larawan. Meron din silang mga seafoods na inihaw. Maliban sa litson baboy, may mga seafood sila. Yan, nagagandahan dito, open siya, tapos pwedeng take out, pwedeng dine in dahil may kainan doon sa likod. May mga soft din sila dyan. Ito ay ang Rotis Litson. Ang dating pangalan nito, ito ay kilalang pangalan na Milas Litson. Ang anak na atang mahala nito dahil pinalitan na ng pangalan. Magandahan dito, pwede kang makahingi ng kung kakain ka sa loob, pwede kang makahingi ng soup o sabaw na libre at saka yung mga ricado sa ilalim ng dyan ng baboy. At kung nakikita nyo sa video, meron din silang mga litson manok yan sa harap ng litson baboy. Yan, crispy at saka bagong hain, mainit pa yung litson. Meron silang mga seafoods, isda. Yan. Ito yung mabinta dito sa lahat ng parte dito, nagbibinta dito sa may Talisay. Ito yung pinakamabinta. Malakas to dahil sa likod nito merong dagat, so maraming naliligo dyan. Dito na lang sila nag-order o bumili para sa baon nila. Ito bagong dating lang. Pagkatapos nung nasa misa, ito naman yung tatagtarin. Ayan. Madali lang to puntahan mga kapatid. Galing sa may simbahan sa old munisipyo o municipal hall ng Talisay City. Yan, may dugo-dugo din sila o dinuguan. So yun lang mga kapatid, maraming salamat at sana nagustuhan nyo yung video tungkol sa Beef Litson in Cebu in Talisay City. At paki-comment na lang below at para mapuntahan ko yung bahay nyo at ma-shoutout kayo sa next upload video. Maraming salamat, God bless. Yan, sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga bagong upload video. Yan, shoutout tayo sa ating mga sugid na mga kapatid at paki-subscribe na lang sa ating mga kapatid. Please subscribe Guapong Shorty channel, Helikim Vlog, Manay Tinang, Efren Oculars Vlog, Ted's Fuentes, Aka Stock Trading, Francis Aureliano, Kaago Taino, Meldodong Vlogs, Periong GRTV, DGC Vlog, Angkol Manoy, Dongjums Vlog, Jolgons TV, Maria Chocotani, Radonica de los Santos, Ticol TV, Atsuk Bisaya, Rich Rondero, Chas Kia Gaming, Gun Official, Gil Pines, Agis Creations, Teacher Delpa, Arnold Malingin TV at Kantahan ni Jen. Maraming salamat.